naniniwala ang isang regular na kliyente ng Waterfront Manila Pavilion Hotel and Casino sa Maynila na may pagkukulang ang pamunuan nito kaya may namatay sa nangyaring sunog. Kwento niya, kahapon nag-check-in silang pamilya sa hotel. Kaninang umaga, habang kumakain sa restaurant sa unang palapag, naamoy na niyang may sunog. Nakapagtatakaan niyang walang fire alarm o sprinkler na gumana kahit mausok na sa hotel. Sinabihan ko yung waitress na amoy sunog. Sabi niya may hinihinang lang daw. So I talked with the manager. Sabi ko merong amoy sunog. And then he goes back. Sabi niya, ma'am, tayo na po tayo. Sobrang dilim na dahil sa usok. Most of us think it's faulty wire. Walang alarm. Sad to say, wala kami narinig na alarm. Yan ang bahagi ng panayam sa hotel customer na tumangging magpakilala. Bagamat ligtas silang nakalabas na mag-anak, may mga gamit silang naiwan na sa hotel at posibleng natupok na rin ng apoy. Sa mga susunod na araw, susulat siya sa pamunuan ng Hotel and Casino para makakuha ng paliwanag. Sa ngayon, Tita Norma, makapal pa rin ang usok na nanggagaling sa hotel. Ito ang Radyo Patrol 49, Zander Cabiab, ABS-CBN News, DZMM.